Ano ka nasisira, ulo? Hindi mo na maibibigay yun eh. Kilala kong kaliskis mo, oy. Nagbibiro lang ako. Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh. Mamamatay na eh. Sinasaluduhan kita. Hey! Dadaan sila sa ibabaw ng aking bangkay. Sindakan lang yan eh. Kala mo hindi kita papatulan, ha? Pagsay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe. Wow naman! Wow! Wow! Bola lang yan. Antindi mo rin. Ako ang kinakwento ko sa inyo, totoo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!